Hi guys, you're stuck sound. Ba't parang nakakatakot? Yan. Ba't parang natakot ako? Parang kabado ako. Kabado ako mag-drive ha. Rides lang tayo guys. Anong meron din? Kapalo na ako ha. Dapat chill lang. Think positive. Sumubro yata yung parang kapit. Parang nahirapan ako tumingin sa panel pag may camera. Ano yun? Lang tayo, hanggang dito lang tayo. Dito naman tayo kung sa malayo. Ayaw ang dumirit sa dami. Kunti lang naman yung drugs. Tinecheck ko lang naman yung sounds.
Parang natakot ako mag-over. Silaw kasi. Hirap mag-over dito gabi. Tigil muna ako dito. At maayos ko yung mic. Pati hirap ang birthday ko kagabi. Ngayon sila. Umahabang traffic mo.